Ayan, welcome back mga guys. Yes, yo, break it down yo. Opo, nandito na naman kami. Ayan no, masayang masaya ang aming bibi. Dahil nandito na naman kami, magbiyahe-biyahe kami papunta sa Barangay Doña Luisa, Lawang, Northern Samar, kung saan may sikat na sikat pong beach, ang Unay Beach. Opo, at ayan nga, nandito binabaybay na namin ang sigad papunta doon for today's video. Dahil nga mga excited kami mga guys, dahil bakasyon na po ngayon, kaya nararapat lamang na bakasyon grande po tayo kahit walang grande doon, kahit manyang ang inumin. At ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. At ayan mga guys, lumugsad na nga tayo ang ating sasakyan. Nandito na tayo ngayon sa Unay Beach mga guys. Ayan, nakarating na ba kayo ng Unay Beach? Comment down below kung anong inyong mga karanasan dito sa Unay Beach. Dahil ang Unay Beach ngayon ay lalong sumikat. Opo, sikat na po ang Unay Beach, pero mas lalong sumikat ngayon dahil nga maliwanag na po sa gabi ang Unay Beach at may night market na po dito mga guys. Kaya naman, tara na, punta na kayo dito. Nadumduman ko pa ang sipiran na mukha, katatay sarap yan kung nagkakawing sira, masubas ko mapalod kung makatos sa lawon, para lang makakuha sa namuting susurat. Hala, ginugutom kayo sa inyong pagligo-ligo ha? Oh, Ibi, subuan mo si ate. Huwag mo gad siyang huwag mong sabsabin. Oh, subuan mo lang si ate, subuan mo. Magsubo-subugad lang ang mga bibi. Yan. Hindi oh, nanginginain na mga bibi dito. Oh. Luto kasi sa rabiko. Ato pa gini. At ayan na nga mga guys, sumakses na nga ang aming pagpunta dito dahil ayan oh, nanginginain na kami, may video okay pa dito, nagkanta-kanta pa ako, at syempre maya-maya ay magligo-ligo pa ako, pati na yung aking sulot, ayan oh. Bulhang-bulhang na yung sulot ko sa this video. At syempre mga guys, nandito yung aming simpleng handa oh. Ayan, kilain ninyo kung ano yung mga pagkain na ito dito for today's video. Ayan, malamang kila nyo yan dahil yan ay lupak. Ayan, mayroon kami ditong mga karanon, mayroon kaming mga kakanin, mayroon din kaming ulam. Ito wag na yan buksan dahil delikado. Ayan, at kung ano-ano pa mga guys, mga karanon dito ang marami, at ito nga yung isa sa mga paborito natin mga guys. So, kilala nyo ba ito? Comment down below kung anong tawag nito sa inyo, pero ang tawag nito dito sa amin ay muron. At ayan mga guys, nandito na nga nagkakantahan na nga dito ang mga tao, naghappy-happy na kami dito. Ito po yung pamilya ng aking asawa sa Barangay Bungliw. Ayan, si Nanay Milda, si Tatay Victor, mga kapatid ni Eileen, at mga kapinsanan niya dito for today's video. At mga guys, ganito po dapat ang buhay, hindi po puro trabaho. Dapat meron ding panahon para magkanta-kanta, maglibang-libang, magsaya-saya, puro kayo trabaho. Ayan, pumunta na kayo dito sa Unay Beach, huwag na kayo mag-alaala sa inyong mga baon. Dahil kung wala kayong baon, kahit magtugon lang kayo at magluto lang kayo ng tamban, ayos na yan. Dati yan lang yung aming ginagawa. At presto guys, napakasarap po kahit kanin lang at tamban lang, tuyo lang yung inyong baon sa inyong pagpunta-punta ng beach. Opo. At ayan mga guys, yes, so break it down you. Ito po dito ang Unay Beach sa araw, at makikita naman natin lalo itong pinatingkad, lalo itong pinaganda pagsapit ng gabi. Opo, for today's video. Ayan, puntahan na kayo dito sa Unay Beach mga guys dahil napakaganda po talaga dito. At ito na nga mga guys ang pinakahihintay natin pagsapit ng gabi. Ayan oh, ang ganda-ganda po ng Unay Beach at ang dami-dami pong mga tao dito
Nangingibong-kibong lamang po sila. Grabe guys. Ayan oh. Ang dami-dami po dito at ang saya-saya po ng vibe dahil nga po lahat ng mga tao na nagpupuntahan dito ay mga good vibes lang. Nagkakantahan, nag-iinuman, nagtatawanan at may nagsasayawan for to this video. Samantalang tayo ay pauwi na dahil nga tayo ay ginabi na mula pa tayo ng umaga sa ating pagpunta dito. Ayan, dagang salamat sa inyong panunood. Opo, thank you so much at naninimos na kami dito ngayon mga guys. Ayan oh, sinusulutan na si Ibi ng chinilas at naayos na kanyang sulot. At ayan nga sila nanay ay naninimos na dyan at kami ngay pauwi na kami dito. Daghang salamat sa inyong panunood. Ito ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yes, yo, break it down yo.